Good day, learners! How are you today? Are you now ready to learn something? Muli, ako si Ma'am Glidel upang turuan kayo ng pagbabasa. Ngayon, ang ating subject ay English. Mayroong 5 letters in the alphabet na may 2 sounds. Pero sa Filipino, mayroon lamang itong isang tunog or 1 sound. Meron ba kayong idea kung ano ang 5 letters na ito sa ating alphabet? Tama! Ang 5 letters na ito ay ang A, E, I, O, and U. Filipino, isa lamang ang tunog ng 5 letra na ito. Ito ay ang A, E, I, O, at U. But, in English, there are 2 sounds sa 5 letters na ito. At ayan ang ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw. Ang tawag sa 5 letters na ito ay vowels. Ulitin ko. Ang tawag sa A, E, I, O, and U ay vowels. Meron tayong tinatawag na short vowels. Pero paano nga ba ang tunog ng short vowels? Dito muna tayo sa letter A. Ang short vowel sound ng letter A ay A. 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 Pareho din siya ng tunog kapag sa Filipino. Katulad na nga ng A sa cat. Ang tunog nito ay A. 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 Cat. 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 Pangalawa naman. Ang tunog ng letter E dito sa short vowel ay E. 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 Katulad na lang ng letter E sa bed. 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 Pangatlo. Ang tunog ng letter I dito ay E. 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 Katulad ng sa pig. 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 Pang-apat. Dito na may pagkakaiba sa tunog sa Filipino at English. Ang letter O, ang short vowel sound nito ay A. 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 Katulad ng salita sa box. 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 Understand? Last letter. Ang letter U naman, ang short vowel sound niya ay A. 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 Katulad na lang ng letter U sa mug. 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 Ulitin natin. Kaya natin tinawag ito na short vowel sounds kasi ang pagbibigkas sa mga 5 letters na ito ay maikli lamang. And I will repeat the short vowel sounds of these 5 letters. A, E, I, A, A. Again. A, E, I, A, A. Cat, bed, pig, box, mug. Kung meron tayong tinatawag na short vowel sounds, meron din tayong tinatawag na long vowel sounds. First, kung sa short vowel sound, ang tunog ng A ay A. Dito naman, sa long vowel sounds, ang tunog na ng letter A ay A. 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 Patulad na lang sa salitang cake, cake, cake. Again, ang
tunog na ng letter A ay A. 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 Cake. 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 Second, sa letter E naman, ang tunog na ng E ay E. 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 Katulad na lang ng salita sa cheese. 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 Naiintindihan ba? Dako na tayo sa pangatlo. Ang tunog na ng letter I sa long vowel sound ay I. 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 Katulad na lang sa salitang kite. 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 Ang letter O naman, ang sound na nito ay O. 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 Katulad ng bone. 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 Sa letter U naman, ang tunog na nito ay U. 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 Katulad ng cube. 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 Kung mapapansin ninyo, kadalasan, mostly, nagiging long vowel sound siya kapag may letter E sa dulo. Mostly, pero hindi palagi. For example, sa cake, cake, cheese, cheese, kite, kite, bone, bone, cube, cube. Kadalasan, may letter E sa dulo at isa yon sa mga clue na ang basa sa salitang ito ay gumagamit ng long vowel sounds. Let's read. Mag-practice pa tayo. Kailan gagamitin ang short vowel sounds at long vowel sounds? Dito, gumagamit tayo ng short vowel sound sa first picture. And sa second picture ay gumagamit tayo ng long vowel sound. Like what I said, ang short vowel sound ay A. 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 Ang long vowel sound ay A. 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 Cup. Cup. Cape. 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 Can. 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 Cane. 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 Mat. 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 Mate. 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 Ang short vowel sound ay E. Ang short vowel sound ay E. Ang long vowel sound ay E. E. Men. Mean. Mean. Men. Mean. Net. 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 Neat. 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 Fell. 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 Feel. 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 Ang short vowel sound naman dito ay E. At ang long vowel sound ay I. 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 Peel. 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 Pile. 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 Pin. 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 Pine. Pine. Pine.
meal, meal, meal. Mile, mile, mile. Ang short vowel sound naman dito ay a, at ang long vowel sound ay o. Not, note. Not, note. Hop, hope. Hop, hope. Ang short vowel sound naman dito ay a, at ang long vowel sound ay u. Cut, cute. Cut, cute. Ang short vowel sound dito ay cub. Ang long vowel sound, cube. Cub, cube. Cub, cube. Do you understand? Naiintindihan ba ang pagkakaiba ng short vowel sound at long vowel sound ng vowels? Let's practice. Short vowel and long vowel. Are you ready? Sabihin ninyo kung ang ginamit dito ay short vowel or long vowel. Pakinggang mabuti. Hot, hot. Tama! Ang ginamit dito ay short vowel. Tie, tie, tie. Tama! Ang ginamit dito ay long vowel. Fake, fake, fake. Ano kaya ang ginamit dito? Gumamit kaya ng short vowel sound? A? O gumamit ng long vowel sound na A? Fake, fake. Tama. Gumamit dito ng long vowel. Umbrella, umbrella. Ano kaya ang ginamit dito? Short vowel sound A or long vowel sound U? You're right. Gumamit dito ng short vowel. Soap, soap, soap. Tama. Ang ginamit dito ay long vowel. O, O, O. Good job! Magaling! Ngayon ay alam na natin ang pagkakaiba ng short vowel sound at long vowel sound. Ulitin ko, sa Filipino, meron lamang isang tunog A, E, I, O, U. Pero kung pag-aaralan natin kung paano magbasa sa English, there are two sounds that we must consider. Ito ay ang short vowels at ang long vowels. Let's review. Ang short vowel sounds: A, cat. E, bed. E, pig. A, box. A, mug. Ang long vowel sound naman: A, cake. E, cheese. I, kite. O, bone. U, cube. Naiintindihan na ba ng lahat? Kung gayon, dito na natin tinatapos ang ating aralin ngayong araw. Thank you for listening! Until next time!